Oh. Nagpa-prank pag video ano. What's up guys? Today is another vlog day! At gagawa kami ngayon ng prank. First time namin gagawa ng ganon. So wish us luck. Anong gagawin natin? So, ang prank namin gagawin ay tatawag kami ng mga friends or family at uutang kami ng pera. Titignan natin kung sino ang mga magpapautang at sino ang hindi. Okay, so una nating tatawagan. Titignan natin kung magpapautang siya. Krista! You've reached. Aww. Next, si Narisa. Tatawagan natin. Narisa Ner, shout out. Hello? Te, saan ka? Sa Vancouver. Nasa work ka ba? Ano ka magsa? Okay lang. Eh, meron ako sanang favor eh. Pero nahiya na ako. Ha? May favor sana ako, pero nahiya na ako. For today pa yun? Yung favor? Oo, kasi dire-diretso ko ngayon. Oh, hindi naman. Mga 3 days siya. 3 days siya na. Ano kasi, nag-sign up ako ng courses, tapos madadrop if hindi mabayaran. Kaso kulang ng 200. Sa 200 30 pa yung sweldo. $200? Oo. Oo. Pwede ba mangutang, tapos bayaran ko sa 30th? Oo naman. Grabe naman siya. Para yan lang. Kala ko Sorry, naman. naiya ako eh. Akala ko naman kung anong ano. Oo naman, of course eh. I-transfer ko sa'yo. Oh, hindi, wait lang. Joke lang, prank lang. Magay ka. Magay ka sa YouTube. Hi, ate! Hello! Amboy talaga. Oh. Sige na, love you. Hello? Uy, Arago! Uy, what's up? Basta? Ayos lang. Oh, may favor kasi sana ako eh. Oh, sige lang, ano yan? Ano? Pautang sana. Oh, how much daw? Mga 200. Oh, wait lang. Tingnan ko lang if meron. Oh, thank you. Okay, wait lang. Oy! Hello? Joke lang! Hi, Arago! Prank lang. Wala kasi man trip na. Oh, mag-hi ka muna dito. What's up, dude? What's Like, up? subscribe and comment. Jan, Oh, nasan ka? maglalakad pa ako eh. Nag-sign up na ako ng courses ko next term. Ay, kumuha ako ng 3. Hmm. Tapos sa 750 each. So, parang mga 2-3 yata tuition ko. Hmm. Nagbayad na ako kaso kulang ng 500. Hmm. Baka madrop ako. Pautang naman muna saglit. Babayaran ko sa sweldo sa 30. Okay, sige. Ta-transfer mo na. Sige, magtatas mo. Pauwi mo muna ako. O, sige. Okay, sige. Bye. Okay, bye. Prank lang! Wait lang. Prank lang. Prank lang. Corny. Ang corny mo. Prank lang. Mag-hi ka muna dito sa YouTube. What's up, guys? Sino yan? Hello? Hi, Claudine! Basta? Hi. Okay lang. Sa work ka ba? Bakit mo tumatawag ka? May Volume. tatanungin lang sana ako sa'yo kung pwede yung favor. Ano yan? Kasi magbabayad na dapat ako ng tuition bukas. Ikulang ako ng 200 sa tuition. Tuition. Bakit ako magbabayad tuition mo? Hindi, pautang lang sana 200. Ha? Pautang sana 200 if meron ka. Wala akong pera. Prank lang to. Joke lang. Ay,
Ayun ba yun? Hindi naman ako naniniwala. Ay, ang fail ko naman. Next is Kyle Serrano. Uwi na. Pauwi ka na galing work? Yeah. Oh, pwedeng makausap saglit. Yeah, bakit yun? Eh, meron kasi akong favor. Nag-sign up ako ng 3 na classes. Kaso, kulang ako ng 200. Eh, madadrop ako kung hindi mabayaran ng 3 days. Kaso sa 30 pa yung sweldo ko. Hindi ko alam sino lalapitan. Okay na. Pwede mo matransfer? Yeah. Thanks. 3 days, hindi naman. 3 days pa naman madadrop. Pero ayun nga. You know what? Gawin ko na ngayon para pag... sige, gawin mo pag uwi ko. Wait lang, Kyle. Sorry, joke lang. Prank lang. Ang bait mo. Okay. Ay, bakit? Hello? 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 Hi, Ivan. Musta? Okay lang, bakit? Sabay ka? Oo. Oh. May favor sana ako kung pwede. Ano yun? Kasi 'di ba yung Disney trip, Oo. kailangan na daw namin bumili ng ticket soon. Okay. Yun, kulang pa yung pera ko tsaka parang max na ako sa credit. Yeah. Uutang sana ako ng 300 kung pwede. 300? Oo. 300 talaga. Yeah. Kailan mo kailangan? In 2 days. In 2 days? Yeah. In 2 days na talaga? Oo, pero sa 30th, sasweldo na ako para mabayaran kita agad. Bayaran mo ako agad. Di pa kita pinapautang. Ano? Seryoso? Seryoso? Oo nga. Or 200 na lang. Utang na lang ako kay John. Hindi, okay lang naman. Okay, 300? Okay lang, yeah. Okay, yay! Thank you! Ngayon mo na kailangan, no? Oo. I-transfer ko na lang. Sige, sige. Hindi ko alam email mo, do. Oy, joke lang! Hi, Ivan! Mag-hi ka muna. Nagugulat ako. Bakit si Leia mangungutang? Sige Okay, na, bye! bye-bye. Thank you, Ivan! Okay, bye-bye. Bye! Si Pian. Hello? Hoy, Pian, san ka? Bye! Bakit? Kasi ang laki ng problema ko Sir, anong problema mo nang pagka? Ano? Nausap ka? Nampog? Parang nag-register ako ng 3 courses, tapos na-drop kanina dahil hindi nakapagbayad ng within 3 days. Kulang ako ng 500. Kaya mangungutang ako sa'yo. Kailan kailangan? So pagtatawag na ako sa kanila. Ben, Oh, nagpa-prank pag video hindi. Ano nga ba? Kailangan ko nga. Pili ko nagsisfilm ka ngayon. Nag-ano? Nagsisfilm ka ngayon. Hindi nga. 2.4 nga yung tuition nun. Parang 750 isa. Almost 2.4. Sige, punta ka dito, dahanan mo. Yung 500. Oo. Bakit hindi i-transfer? Well, gusto ko makita mukha mo, yung mga linggi Ano ba? Bakit mo ba alam? Ay, baka dali. Puutang ka ng 500, may pangbayad ka ng Disneyland na 800. 500, uutangin mo. Sige na, ang galing mamagay ka na lang. Buisit ka. Luka-luka. Ba't hindi mo pinambayad yung pang Disney mo? Ang dami kong dinahilan sa'yo. Wala kang pinaniwalaan. Hindi mo paminat, hindi mo na nilakihan pa yung amount. Kapag
Siyempre, isipin ko, sabi na yung pera na yun, sa mga pang lang 500. Kaya yun. O, sige. One-fourth ng paycheck niya, utangin niya. O, sige na. Hoy, babay na. Ito, nakakainis ka eh. Diba? Kaya bye. I love you, miss you. Shout out. Say hi. Bye, That's it, guys! So please don't forget to hit the subscribe button para updated kayo sa weekly videos namin. Sana na-enjoy nyo ang aming Prank call! So yeah, sana na-enjoy nyo yung first prank namin together. And syempre magkakaroon pa yan ng mga next. Yes. See you next week! Bye!